Good morning everyone mga ka-road trip. So, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga ka-road trip. So, for today's vlog po ay magluluto po kami ni Bunso ng puto cheese. Yan, si Bunso po yung magiging katulong ko ngayong araw na to sa pagluluto ng puto. Yan, Bunso, mag-hi ka na kay... Good morning po sa inyong lahat, Lolo Ambet, and Auntie Cici, at mga vlogger. Wow! And sa lahat po ng mga viewers natin. So yan, si Bunso po ay siya po yung magiging katulong ko ngayon para matuto rin siyang magluto ng puto cheese. So yan po, dyan po sa likod, naka-prepare na po yung lulutuin namin. So yan, magsisimula na po kami ng aming lulutuin. Bye! So, ayan mga ka-road trip, ito po yung mga sangkap para sa pagluto ng puto cheese. Mayroon po ditong burst 3, tapos yung gagamitin ko pong flour ay yung all-purpose flour. Then, mayroon po ditong white sugar, tapos deli queso, baking calamite powder, and gagamit po ako ng food color na red. Kasi pwede naman po yung powder na ikulay ko sa puto kasi naubos na nga po yung liquid. Then, mayroon din po dito akong gagamitin ng mga measuring cup. Then, ito po, yung mga molder po na lalagyan ko ng puto. Naka-prepare na din po. And si Bunso na lang po maglalagay yan ng oil kasi kailangan bago ilagay yung minix ko po na puto, kailangan lagyan muna po ng oil yung molder para hindi po siya dumikit. So, yan po, dalawa din po yung bulb po na gagamitin ko kasi yung isi-separate ko po sila sa dalawa. Yung isa kulay pink, then yung isa kulay white. So, yan, magsisimula na po kami. Hi mga ka-road trip! Nagsisimula na po kami magluto. Ayan, kasama ko po si Mama magluto. Ayan po. Ako naman po magpupunas. So, yan po, inahalo na po namin tong mga dry ingredient. Ito muna po yung unahin ko. So, habang naghahalo po ako ng mga dry ingredient ay si Bibi ay nagpupunas na din po ng molder. Linalagyan po niya ng oil para hindi po dumikit yung puto. Ito kasi pag kaya binanga ko lang ito hati ko. Para hindi yung powder ma 6 cups flour lang po yung lulutuin namin ni Bunso na puto. Yun lang Bibi, mag-hi ka. naman. Kukunti na. Mag-hi ka na. Mag-hi ka kay Lolo Lolo Ambit, Lolo Sil, sa lahat po ng Hi po Lolo Ambet sa lahat po ng mga dito sa atin. Po? Atin sisi po. Hence po, kukunti na po ito yung Mama, kukunti na po ito, Yan po, dami pa. Ito! Sige ba? Timperaan natin yan po yung Kunti-kunti lang ilalagay mo, babe. Hindi na po kami gumamit ng egg kasi bawal po sila. Bawal ng mga Mama, piling ano ko po to? Sige na. May butter. Tika lang po, guys. Natapon na, babe. Natapon na, guys. Ang soyo.
para matuto na to si Bunso na magluto ng puto. Okay na to ba kamaanin? Ito pa oh. Shout out din po kay Bicolanong Pag-Vlog-in Auntie Sisi. Shout out po sa inyo lahat po. Tapos sabihin mo yung mga ano pa, nilulunbid, yung mga viewers. Remember. Salamat po sa walang sawang pagsuporta. Up yung like mga verse po ni Lolo Ambet sa pagsuporta. Ayusin mo kasi yung pagsalita mo. Ano kasi? So yan, lalagyan ko na po ng baking cabinet. 6 tablespoon din po yung lalagay ko. Kasi 6 cups flour po yung lulutuin namin. Wow. Ang dami pa po. So yan, nahalo ko na po yung mga dry ingredient. Isusunod ko na po nito ay yung yung liquid naman po. Yun, katabi ko muna po to dito. Kasi susunod ko na tong So, yung tubig din po na ilalagay ko ay 3/4 cup na water. Bali, 6 din po yung ilalagay ko. Lamihan na lang po natin ito. Dami na. Halalala. Friend, yun na yun. Shout out po kay Kuya Biboy. Okay. Six. Then, sunod. Wala po akong nabiling butter, kaya yung oil na lang po yung lalagay ko dito kasi pwede rin naman po to. Ang dami. Bali, 6 tablespoon oil po yung ilalagay ko. Shout out rin po kay mga friend ko vlogger. Shoutout mo si Mami, Janice, Papay Si Imi, Mami po. Lolo, Dubi. Si Mami po at si Papay Ini saka si Lolo Dobit. Sabi po niya, ano rin ko po yung papablog ko. Tingnan ko nga yung ginagawa mo. Baka ang dami-dami na ata nito, baby. Sige. Kunti-kunti lang yung ilagay mo. Okay. Mas maganda po na maturuan agad po si baby para paglaki niya, marunong nang magluto. Si Bunso. Si Bunso o si Bilog? Ayaw ko na kasi ng bilog. Ayaw na daw niya ng Bilog. Bunso na daw siya ngayon. Dahan-dahan lang po natin baka magtumpay. Yan, i-mix na natin yung liquid. Ang ganda guys, magpunas kayo nito. Diyan ka muna, Bunso. Kukunin ko muna yung yung pang-mix ko. Kausapin mo muna sila rin.
Meron po si mama ko kanina pang 6 daw. Hala. Wow. Nandun na po si mama. Wow. Parang aas. Yan na po si mama. Wala po kami ni mamang magawa pero nagluto lang po kami ni mama ng puto. So, yan po, ihahalo ko na po itong liquid. Mabilis na po ako matapos po. O konti na lang po. Hindi na po ako gagamit ng ng mixer kasi konti lang naman po itong lulutuin namin. Opo. Pag madami po, yun po, gumagamit talaga ako ng mixer. Ay! Dadalawa na lang, guys. Kung magluluto po kayo ng ng puto, gamitin niyo po yung all-purpose flour o kaya yung cake flour po kasi mas masarap po. Mama, tapos Medyo na may po. kamahalan lang po pero masarap. Yan, guys, tapos na po. Kami na ako po. Tapos na, be? Opo. Very good si baby. Bilis ah. Bilis makatapos si Bunso. Tapon lang po natin ito. Tama. Pagkatapos gamitin yun, tapon mo na yan. Yan. Kausapin mo lang nga sila. Hindi na. Gusto ko rin ulit magluto. Ano pa gusto mong lutuin sa sunod? Ano yung pa yung gusto mo? Ah, Yung kailangan po itong i-mix po. Para wala pong mabubuo. Ako na lang po mag-mix. Wag na, di mo na ito kaya, be. Ako na. Ay, yun na lang gagawain. Diyan na, makipag-usap ka na lang sa kanila. Gusto ko yung Shoutout mo sila, ano sila. Yan guys, sila mama kasi umalis nung gabi kaya umano na lang ako natulog. Doon na lang ako kanda si Gina din natulog kasi wala akong Buti di ka umiyak kagabi. hindi. Very good na kasi yan si Bunso. Hindi na yan iyakin na bata. Noon kasi iyakin na bata si Bunso. Bigyan po ako mama mag-ano yan. Ba't di ka na nito Bunso pwede kasi kailangan natin itong i-mix ng maigi para di siya mamuubo. Ay, ito na lang gagawain. Mamaya, wag ka maglalagay ng cheese. Ito guys yung cheese natin na gagamitin. Masarap po itong kainin. Favorite ko po. So
Ayan mga ka-road trip, gusto din ni ni Bunso na mag-try na mag-mix. Gusto ko rin kasi mag-mix. So, yan po yung kinalabasan po. Nahalo ko po yung dry at saka yung liquid. Yan na po. I-mix mo ng maigi, Bunso. Wow, sige, Bunso, mix mo. Yan, tuwang-tuwa si Bunso. Ang ganda pala mag-mix nito. So, habang na-mix na po yan, ay bali, ibababad muna po natin yan ng mga 10 minutes para umusbog po siya. So, yan, Bunso, ilalagay muna natin yan sa mesa para ibabad muna natin. Habang binababad natin ay mag-i-slice na tayo ng cheese. Lagay mo na doon sa mesa. Sige nga, kung kaya mo yan. Sige. What na? So, ito na yan mga ka-road trip. Lagay mo na rin. Mamaya na natin yan lalagyan ng food color. Excited na talaga yan si Bunso. Yan, nailagay na po namin dyan sa molder. 1 tablespoon lang po yung linagay ko dyan kasi uusbog po kasi yan. Para tama lang yung laki ng ng puto. So, yan si Bunso. Lalagay rin pa ako ng cheese dyan po to guys. Yan, let's go! Let's go daw. So, yan, lalagyan na ni Bunso. Yan, sa gitna mo, Bunso, ilagay. Yan. Dapat sa gitna. Sige. Si Bunso nang maglalagay. Yun, dahan-dahan lang guys para hindi maano. Para hindi maano, Bunso. Madulas po. Madulas. Para hindi daw madulas. Sige. Lagyan mo pa. Ito. Yan. Tapos ito. Mamaya po, isusunod natin yung kulay pink na. Opo. Yung puti muna po yung inuna namin. Opo. Yung pink naman yung isusunod namin. Sige na, bilis-bilisan mo na, Bunso. Daw mamali. Sige, basta sa gitna mo lang yan lagay. Okay. Sarap po yan. Favorite mo ba, Bunso, yung puto? Opo. Bakit? Masarap. Sige na, dali na. Wala na lagyan yung isa. Wow. Na ano yun? Kapatapos po nitong maluto, ang sarap po nito. Dito So yan mga ka-road trip, tutulungan ko na po si Bunso maglagay para mabilis po. Ayan mga ka-road trip, nilagay ko na po dito sa steamer. So, yan, i-steam ko po siya within 10 minutes po. So yan, si Bunso, nagutom na, kumakain na ng cracker. So yan, hintayin na lang po natin na maluto to. Bye-bye! Ayan o, naluto na po namin yung puto cheese. Kulay pink and white. Ayan, sarap-sarap. Yummy. Kakain na si Bunso. Yan, Bunso. Oh. Tikman mo na, Bunso, yung luto mo. Kulay pink. Kulay pink yung ginawa ni Bunso. Ayan, tikman mo na. Anong lasa, Bunso? Maharap. Masarap.
Sabihin sa kanila, kay Lina po, kain na po tayo. Kain na po kayo nito. Yan, kaya mo kaya yung ubusin, bunso? Opo. Kaya mo talaga? Kaya daw ubusin yan ni bunso. Ano, masaya ka na? Opo. Kasi nakakain ka na ng puto. Opo. Yung matagal na kasi kung di nagluluto na naman ng puto. Kaya si Bunso, excited nang makakain ng puto. Namiss na daw niya yung puto na naluto ko. Ano? Sarap na sarap si Bunso. Diyan na po kayo nagkalulo. Ang baby ng sisisi. Nasa kalsip. Hindi na po kayo. Si Bunso daw magtitinda. Ayan po. Ayan, kain na po kayo mga ka-road trip. Nakaluto na kami. Hanggang dito na lang po yung pa-vlog namin ni Mama, mga ka-road trip. Yang sana po hindi nyo i-skip sa YouTube. Kay Bicolano Kalbo Vlog in Auntie Sisi. Salamat po sa mga nanonood sa amin. I love you po. Ingat po sa inyo. Sa Burias Vlogger. Ingat po kayo palagi sa pa-vlog. At sa kintabang, bye-bye na po sa inyo. Ingat-ingat po kayo sa palagi sa pagbabla. Bye-bye!